Magana. Maano na yan, matatanggal. Matatanggal na yan. Okay. So narito na tayo sa Tuguegarao. So ire-ready na ni Efren at saka ni Rick para i-release yung mga ibon. So ito ang ating location. Okay, Efren, kamusta mga ibon? Okay na? Okay na sila? So, sabay natin na. Ay, pa, nakanaw. Face. Face na. Okay. Ready? Get set. Go! Wala na, diretso na mo yan. Minsan pag may humihiwalay dyan. Oh. Ay humiwalay oh. Ay hindi. Diretso na yan, papunta doon sa west. Pataas ang pataas. Okay, so wala nang naiwan.